Palayan siya. Ako yun. Salamat, Sir Budek. Maraming salamat, Sir Budek. Wala host. Wala si host, mode. Ayan, naririnig nyo na ako, guys. Thank you so much sa mga nandyan. Sana all naka-BG. Wala pa ako agahimos, guys. Mami Susan, salamat. Update lang ako, Mami. Okay. Maraming salamat. Salamat sa inyong lahat. Mami Susan, bahay mo po, baba. Maraming salamat sa inyong lahat. Mag-loading ako, guys. Share ko muna. Patamsak lang. Harang, Cecilyn, mega love shoutout. Thank you so much sa paharang. Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat po. Thank you everyone. Salamat.
Baka naman, huwag mo naman akong dalawin, loading. Team walang atrasan, Team Sandigan, mega love shoutout. Nets 88. Thank you so much. Maraming salamat po, Sir Ambin. Mega love shoutout. Hello, hello, Sir Ambin. GM. Para mababa po yung mga bahay nyo, guys. Sir Ambin, baba ka po ng type ka po ng GM. Saglit lang po, ha. Lakas ng hangin sa amin. Wow, may bagyo. Maraming salamat, sir, sa pagbabalik. Lindragon, ayan. Kamsakharang BG, maraming salamat po sa pa-BG na yan. Ayan, hanapin natin yung mga mansyon ng iba. Mami Susan, wala kang premiere? Kape po, ayan, kape-kape daw. Salamat Sir Ambin sa pakape, libreng kape. Ayan, type ka po Sir Ambin ng GM para po mababa yung bahay mo po. Salamat. Pero alam ko naman dikit na ako sa iyo eh. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Mami Susan. Hanapin natin yung mga Mami Susan, wala ka bang premiere? Ayan, may premiere ang aking Dito lang host, busy pa. Maraming salamat sa iyo, Sisi Yengnel. Thank you po. Sir Bodek, Dayan's Vlog, maraming salamat. Ayan. Sir Bodek, padikit naman po sa magkadikit ba kayo ni Sir Ambin? Premiere. Ibaba ko lang po yung premiere ni Ma'am Lynn. Sisilin pala. Lynn. Ayan guys, patamsak naman po ng premiere ng aking member guys. Si Celine 3078 Vlog, ayan. Hanapin pa natin yung ibang mga premiere. Thank you so much sa inyong lahat yan guys. Naririnig nyo naman siguro ako. Kasi bago na yung yung headset. Charot. Ayan, nandyan si Sir Ambin. Mega love shoutout sa aking mga bisita dyan. Kanina kasi guys, nasa trabaho pa ako. Iniwan ko lang yung aking cellphone.
Nagpaano naman ako, nakasimple mag-LS. Patagong LS. Kuha muna ako ng mani, uy. Kain muna tayo ng mani. Ayan. Ibaba natin yung mga premiere ng ating mga tropa. Dan na sa nakapin-host. Wala ka bang premiere sa Budek? Hala, uy, nasa trabaho ka na. Kaano ka na naman ah. Busy-busy ka na naman dyan. Ayan, Sir Budek, kung gusto mo ng maganda, isi-share ko sa'yo. Tamsakan mo lang, dikitan mo yung maganda kong ano dyan, member. Ayan, ibaba ko muna. Ibaba natin yung mga premiere. Mute lang. May trabaho ka, mami pala. Okay lang yun, Mami Susan. Isang oras lang naman ako mag-update. Hanapin ko rin yung ano mo, Mami, ah. May premiere. Ayan, may premiere si Mami Susan. Pang-walong tamsak ako, Mami. Ipin din natin mamaya. May premiere din siya. May mga premiere sila. Sir Budek, hindi ka pa siguro dikit kay Mami Susan? Ayan, Ma'am Ruby, maraming salamat. Mega love shoutout sa iyo. Nakapunta rin ako sa LS mo kanina saglit. Tapos nakatulog kasi ako. Ako, hindi nadalo ako ni loading. Salamat. Walang anuman po, Ma'am Ruby. Kain tayo ng mani. Gumugumoy na lang yung mani ko, ah. Silent lang lagi kasi may work pag umaga. Mahirap dito. Ako nga ayaw ko sanang magdak-dak-dak-dak dito. Pinatulog ko na yung alaga ko, eh. Pero pag hindi na ako, guys, magsalita, alam na niya. Dito na sa taas yung aking dunya. Nasaan ka nga, Ma'am Ruby? Sa Kuwait ka ba? Ako nga, sinilent ko lang to kanina umaga. Nag-silent akong nag-LS. 6. Agoy, dinadalaw ako ni loading. Kuwait host. Ayan. Nasa Kuwait pala to si Ma'am Ruby. Type ka lang po ng GM, Ma'am Ruby. Para mababa po yung bahay mo. Nagkakabulol-bulol na ako dito sa kinakain ko naman, eh. Pag hindi ka nag-LS ng
Ilang buwan, nabubulol na. Buti nandyan ang Team Sandigan nag-support. Nakatulog ako sa LS mo. Kalimbag Olmaris Vlog, naka-off comment po ho, sexy, haha. Sir Bodek, magbakas ka sa mga ibang niya, ibang upload po. Ayaw siguro niyang mabaha ng comment, kaya naka-off yung comment niya. Sexy. Ilongga yun, Sir Bodek. Guwapa. Ayan, nasa harang pa si Cicilyn. Andito yung mga Team Sandigan. Iwan kita sa room host, naka-charge CP ko. Okay lang yan, Cicilyn. Salamat. Alam niyo mo naman na mabilisan lang ang LS ko. Isang oras lang. May trabaho kasi bukas. Monday to Thursday, busy ako. May pinapakain ako ng 7 tao. Kaya may dinner. Pero lang naman, take out. Ayan, salamat Sir Ambin. Type mo na po yung ID kit sa nakapin ko. Salamat, sir. Nabubulol ako sa kinakain ko naman eh. Ayan, no? Wala ibang makaniin eh, manilang. Ayan, Sir Ambin, binababa din ni Nightbot. Mga member ko yan, legit din po yan. Ibaba ko ulit yung bahay ni Mami Susan. Mga premier po. Ma'am Ruby, wag ka nang magbaba ng bahay mo para hindi ka malagasan. I-type mo lang po yung GM. Salamat. Kasi pag panay yung baba mo po, talaga yan. Ako nga, 2,250 na ako kanina, naging 2,230 na lang. Hindi ko pa sana mababa yung mga ng aking member, guys. Ayan, ibaba ko rin, guys, yung yung bagong upload ng aking member. Baka naman pwede nating dikitan. GM, yung nasa ko, GIEM. Type lang po yung GIEM. Oo, sa akin lagas din. Kaya wag ka nang magbaba ng bahay. Magtanong ka muna sa host kung ano ba yung dapat kasi si Nightbot Tamsak host ng M. Tricia. Maraming salamat. Timulang Atrasan, mega love shoutout. Salamat sa inyong lahat dyan, guys, sa supportan nyo. Tamsak lang po, sapat na. Ayan, Man Ruby, bakasan mo po yung yung binababa ko, si Bradley. Binababa ko po yung mga bago kong member, guys. Ayan, loading ba ako? Hinahanap ko pa kasi, guys, yung
budol ipaghanap ng ano ng ayan guys, yung aking member dyan, ibababa ko rin yung bahay ni CCM ng Mstricia. Ayan, Bay Maris Vlog, thumbs up Bay. Tuyok-tuyok host. Ano yung tuyok-tuyok, ikot-ikot? Huwag niyo akong bisayain, hindi ako makaintinding Bisaya. Mga ngapata na ako dyan. Maris B, maraming salamat. Balikan mo B yung ano yung nagbabakas sa iyo ha, Maris. Ibababa ko kasi yung mga bahay nyo, pabalik na lang sa mga bagbakas sa inyo ha. Agoy, nag-iikot ako. Ayan, Sir Budik, dikitan mo naman po yan binababa ko. Wala ka naman sigurong ginagawa, naka-dot-dot ka lang, so ayan, yung sinaming presya pa ng Ems Presya, yung aking member ng Ems. Ang bagal mo maghanap. Ng Ems. Bobo talaga tong sipi ko Hindi maghahanap ng ano. Ayan, Brad Nico Dan, maraming salamat. May ibababa pa ako, Ma'am Ruby Yung mga pinababa din ni Nightbot, ano din yan, mga legit ko din ang mga members at saka super chatter. Ayan, may ibaba ko din yung kay Arnie Nabong. Hirap pag mano-mano magbaba. Ayan, may 9 million tayo dyan guys, 19 na thumbs up. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sir Budek, nag-ano ka ba? Nag-LS ka kanina? Panay kasi yung lamon ko dito guys, sorry naman. Na pala. Bilis ng oras. Ayan, Sir Budik, dapat matulog ka na Biruin mo yan, 24 oras kang hindi natulog. Salamat Sir Budik sa pabiji-biji na naglalamon lang ako dito Ayaw ko nga sanang magpakita.
Dapat matulog ka na ng maaga. Okay lang ako dito. Mamaya-maya konti mag-end naman ako eh. Basta tamsakan mo lang ako ng mga alagad mo, okay na matulog ka na, sir. Pinagtatabuyan na, char. Biruin mo yan, wala kang tulog. Ang aking banana. Nilagasan naman ako ni Lolo. Guys, patamsak naman ng ayan si Ambin nagbabalik. Nabubulol talaga ako, sir, sa pagkain ko dito ay nakakabulol pa yung mani. Bibigyan ba kita ng banana? Ayan, nagbaba ng bahay si si Yengnel. Ayan, nag-run out sa amin. Wow, nag-run out daw. Ayan, si Yengnel. Dinikit ko yung alagad ng aking anak. Pinapadagdagan ko kasi yung banana nito. Sir Budek, pinapatulog na kita. Kawawa ka naman, wala ka pang tulog. Kahit na umatulog ka na, basta tamsakan mo ako ng 5 tamsak. Sige lang, mami, matulog ka lang. Pag 10 na tamsak, mami, sa premiere mo. Hindi na nga ako nakapunta. Nag-LS ka ba, mami, kanina? Agoy, hindi ako nakadalaw. Nakatulog ako maghapon. Ayan, Sir Ambin, didikitan kita. Saan ka, host? Andito ako sa Malaysia. Si Sir Ambin pala, yung banana is 1,330. Ayan, Ma'am Ruby, anuhan mo, dikitan mo yan si Sir Ambin. Nasa Pinas siya, ng bait niyan. Dati ko na yan siyang kadikitan nung kapanahunan pa ng pagdidikitan na
maano pa yung banana ko. Nagbibigay yan ng banana si Sir Ambin. Teacher yan siya sa Pinas. Andyan binaba ni Nightbot yung bahay niya. Sir Ambin channel. Pati yung yung binababa ni Nightbot. Show your feet, please. Sino ba yan? Agoy. Smooth, hello. Agoy, may bisita tayo dyan. May Inglesero akong bisita. Ayan, Ma'am Ruby, ano mo din si Lynn Pabo, si Ma'am Lynn Pabo, si Renz 11. Wait, Mami, ano ko na yan, pin ko na yan siya. Yung, ano mo. $22 na tamsak ka na, Mami. 22 na ba? 23 pala. Tinamsak ko na yung alagad ko na 4. Hindi na ako magbakas ng Mami, oy. Hayaan mo na yan. May bisita tayo dyan na Inglesero. Porta dyan. Baba ko naman tong isang bahay na Sir Ambinda na yan. Ma'am Ruby, maraming salamat. Anuhan ka niyan, babalikan ka. Mabait yan si Sir. Super bait yan. Nung hindi pa ako nakagraduate ng aking banana, binigyan niya ako. Yan ba yung binigay niyang banana? Ito, ibaba ko. Maris Vlog. Mahirap kasi magbaba. Wala kang premiere, Ma'am Ruby. Salamat talaga sa suporta ng Team Sandigan. Team walang altrasan. Ayan, Ma'am Ruby, bakasan mo din yung sino ba yung mga hindi mo dyan kadikitan? Si Simply Judy. Ayan, baba mo yung premiere mo. Out na ako, pahinga na ako, gising naman bukas madaling araw para kumayod. Sir Budek, kanina ba kita pagsasabihan matulog ka na? Okay lang ako, Sir Budek. Basta matulog ka na. Mag 10 PM na dito. Tapos yung aking time, 15 minutes lang. Loko talaga tong signal ko.
Ayan, Ma'am Ruby, pang 33 na tamsak. Tamsak ko lang mga ano na nga, anak ko. 670 ka pa lang pala, no? Yung anuin mo, yung... Okay, salamat. Hindi ko kasi narinig nakalagay lang kasi sa lamesa ang si... Good night, host. Maraming salamat. Ma'am Ruby, may ano pa ako dyan sa'yo. May itatamsak. Ruby Catalana, yan, 670. Ayan, ang bait talaga niya ni Sir Ambin. Hindi ko talaga yan siya makalimutan. Nung bibigay niya ng banana. Pag-graduate ako ng 1,000. Ilan ba yung binigay niya Sir Ambin na banana naman ako? Huwag kasing magbaba ng bahay mo. Panay loading ako. Pangit talaga yung signal. Pero laban lang, tama yan, laban lang. Ayan, si Ma'am Lynn pa, bubakasan mo din yan siya. Tapos, doon ka lang magbakas sa bago niyang upload para makita yung ano mo, yung bakas mo. Maglagay ka sa dulo ng GM, ha? Ayan, si Renz 11. Ano, $7 na lang ang kulang ko. Wala pa yung pin ko, Ma'am Ruby. Parang ayaw ko na nga sanang mag-whitey. Kaso nakakamiss naman parang mag-whitey. Hindi yan alam ng amo ko. Kaya patago lang to guys. Mag-LS ako. Akala niya may kausap lang ako dito. Ma-enjoy mo na. Dito lang ako nag-enjoy sa whitey. Hindi ako dito makabuelong mag-LS. Pero naririnig niyo ako dyan. Allergy ako sa hipon. Ayan yung Makati ba? Makati sa ano? Pati yung kamay ko, Makati. Hindi siguro naluto ng maayos yung hipon. Sana makasahod na ngayong buwan na to. Kaso wala pa yung pin ko eh. Wait lang ha, tatamsakan ko pa yung ano mo. Magpalit lang ako ng... Ayan, si Siying Nel. Maraming salamat sa iyo. Sana all may premiere. Hindi ako nakapunta sa premiere mo, na busy rin ako.
Nakakawalang gana guys na mag ayan, 35 na tamsak ka na. Bakasan kita, balikan mo ako ah. Ma'am Ruby, balikan mo ako. Sa anak ko yun. Kahit yung Sisi Alma Pierre, maraming salamat. Sisi Love. No need to worry, Sisi. Lahat tayo busy. May utang nga ako sa'yo eh. Bukas naman akong umaga mag-play sa aking mga member guys. Bibigyan ko ng tag ilang oras. Every other day. Bago ako matulog save ko muna yung mga ipi-play ko dyan. Para bukas guys, dire-diretso na. Maaga kasi akong matulog.
love shoutout. Okay lang yun, Ma'am Berlin.
Babu na guys. Magpapaalam na talaga ako. Bye-bye sa inyo lahat. Ako eh. But, nakita ko, lobat na ako. Thank you everyone. Maraming salamat guys. Wow, buti na lang nakita ko.